What do you got for us today? Actually, I'm open to any questions you have for me. I'm a non-denominational Christian. Okay. Mayroong mahigit 30,000, that's 30,000, na mga denominasyon ang Christianity. Christianity pa lang yan. Sinasabi ng caller na wala siyang sinusunod na anumang denominasyon kahit na siya ay isang Kristiyano. Well, that's kind of interesting because this is a call-in show, and the question we ask is, what do you believe, and why do you believe it? I believe in God, obviously. Okay, why? And you probably have to define God because there's thousands of different versions of Christianity that disagree on everything. But so give us a rough description of the God you believe in, and then you can explain why. May mga nagsasabi na iisa lang naman daw ang Diyos at iba't iba lang ang paraan ng pagsamba sa Kanya. Ito ay isang paraan nila ng pagdepensa doon sa katotohanan na napakaraming mga relihiyon ang umiiral sa buong mundo. Isa pa, bawat relihiyon ay may maraming mga denominasyon. Sa loob ng bawat denominasyon ay may pagkakaiba ang bawat church, maliban na lang sa mga centralized na mga religious organization. Bawat miyembro ay may iba-ibang paniniwala o kanya-kanyang timpla ng pananampalataya. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Sa isang relihiyon, hindi naman bago sa atin na maraming mga relihiyon na hindi umaayon sa LGBT community. Sinasabi nila na kasalanan daw sa Diyos ang pagiging bakla o tomboy. Kaya lang, may mga bakla at tomboy rin sa kanilang church. Itong mga bakla at tomboy na mga ito, syempre hindi nila iniisip na pupunta sila sa impyerno. May sarili din silang interpretasyon sa quote-unquote pagmamahal ng Diyos sa kanila. Kung lalabas ka naman sa church na ito at titingnan natin yung kanilang denominasyon, iba-iba rin ang paniniwala tungkol sa kung maliligtas ba ang mga bakla o hindi. May mga nagsasabi na yung sexual activity lang daw ang mali, hindi yung emotion. May mga nagsasabi naman na yung emotion din daw ay mali o masama o kasalanan. Kaya hindi madaling tanggapin yung argumento na iisa lang ang Diyos at iba't iba lang ang paraan ng pagsamba sa Kanya dahil lalabas na schizophrenic ang Diyos. Kasi parang napakarami niyang ideya at magkakasalungat. Napakarami niyang utos, magkakasulungat. Napakaraming mga taong sumusunod sa Kanya, iba-iba ang paraan ng pagsamba. At bawat isang grupo ay nagsasabi na sila lang ang gumagawa ng totoong pagsamba na nakatutuwa sa Diyos. Kaya napakahirap nito eh. Okay. Well, God is the one who created the whole universe, who created you and me. And He is the only God that I know that has a son, besides Greek mythology. But anyways, So we're already into really weird territory because you say that God is the only God you know of that has a son. How many gods do you know of? Nakakalimutan ng mga relihiyoso na ipinanganak sila sa isang lugar na kung saan nahanap nila ang tamang relihiyon. In other words, very interesting itong phenomenon na ito na hindi napapansin ng mga relihiyoso na yung tamang relihiyon na sinasabi nila ay nahanapan nila sa lugar kung saan sila ipinanganak. Yung mga pinanganak sa Saudi Arabia, nahanapan nila ang tunay na relihiyon, ang Islam. Mga pinanganak sa India, nahanapan nila ang tunay na relihiyon, Hinduism. Ganun din sa mga Kristiyano sa Pilipinas. Hindi ba ito proof na kung anong Diyos ang totoo o tama ay hindi base sa katotohanan ng kung ano ang pinaniniwalaan mo, kundi kung saan at kailan ka pinanganak. Sinabi kung saan dahil dun sa lugar at kailan dahil dun sa panahon. Kung pinanganak ka sa Pilipinas bago dumating ang mga Kastila, siguro hindi Christianity ang nasa isip mo na tamang relihiyon. Kung pinanganak ka sa Rome, nung panahon na sinasamba pa nila sila Saturn, Jupiter, kung pinanganak ka sa Greece, nung panahon na si Zeus pa ang sinasamba, baka nasabi mo rin sa sarili mong buti na lang nahanapan mo ang tunay na relihiyon at ang tunay na Diyos. I don't believe in any other gods, but there's other gods that are considered gods, but they're actually false gods. Okay. How did you determine that yours is the true God and that the other gods are false gods? Because they're not real. They're actually... Seriously?
They're not real. That's how you determined it. How did you determine yours was real? See, the question had two parts of why do you not believe these other gods and why do you believe this? Yeah. And if your reason for believing this is because the other ones are wrong, that's a fallacy. Yes. Okay. You're right. So, well, what's the way I explain it? Yes. So why do you believe? Why do you believe? Sasabihin nila na naniniwala sila sa Diyos dahil nakalagay sa Biblia o naniniwala sila sa Diyos dahil sa mga teleological, cosmological arguments to support the existence of God. Pero sa totoo lang, napakasimple lang ng sagot dyan. Naniniwala ka sa Diyos dahil pinanganak ka sa isang komunidad, sa isang kultura na naniniwala sa Diyos. Yun lang yun. Kung pinanganak ka sa isang lugar na hindi naniniwala ang maraming tao sa Diyos, malamang hindi. O kung pinanganak ka sa isang lugar na iba ang pinaniniwala ang Diyos, malamang yung Diyos na yun ang sinasamba mo ngayon. Kaya nga may mga nagsasabi na indoctrination of children is a form of child abuse. Kasi wala silang magawa eh. Pag dinala mo ang bata sa church, wala naman siyang magawa. Hindi siya makatanggi. Unti-unting ini-inject sa utak ng bata itong mga konseptong ito na kahit nga mga matatanda hindi maipaliwanag, hindi madepensahan dahil sa tingin nila, ito yung ikabubuti ng bata. To be fair, totoo naman yun. Maraming mga bata ang nailigtas ng kanilang paniniwala sa Diyos, umayos ang buhay dahil nagkaroon ng church activities. Pero may mga nagsasabi na it's a form of child abuse dahil binibigyan ang bata ng worldview na hindi pa niya actually kayang maintindihan at hindi niya kayang i-explain kahit lumaki pa siya. At itong worldview na ito ay didikit sa kanyang pagkatao at halos hindi niya matanggal dahil nga it's more on the cultural and social pressure, hindi yung reasonableness or rationality ng paniniwala. Pag pinilit mo ang bata na mag-aral ng math, that wouldn't be child abuse because there is a rational basis for that. Yun ang sabi nila. Pero pag pinilit mo ang batang magrelihiyon, wala raw reasonable or justifiable basis yung coercion na yun. Well, those are the arguments. To me personally, I think that religion has positive effects in people's lives. May mga masasamang tao talaga na kailangang magrelihiyon dahil hindi nila kayang pigilin ng sarili nila. Kung hindi sila tatakutin ng hell at papangakuan ng reward of heaven, hindi sila gagawa ng mabuti. So somehow, hindi ako convinced na totally bad ang religion. Pero I also believe na masyadong bata ang mga bata para injikan ng mga paniniwalang ganito. Dapat rational thinkers na sila, 18 years old, bago sila simulang turuan ng mga nonsense. Well, number one, it starts with faith, and two, why would you believe anything? We're done at number one. We're done at number one. Why would you believe anything? Faith is a good way to be wrong. Is there any position? Is there any position that I couldn't take based on faith? Is there any position that you could not take based on faith? Right. If you begin with faith, couldn't I believe all those gods you just dismissed, or couldn't I pick one of those gods you dismissed and believe it based on faith as a primary foundation? You could, yeah. Sure. May tendency kasi ang mga relihiyoso na hindi mag-isip. Hindi natin sinasabing tanga sila, pero meron kasi silang bad habit of not thinking clearly. Sinasabi ng caller na ito na tinitake niya on faith o nananampalataya siya, naniniwala siya na may Diyos. Pero kung iisipin mo, kung tatanggapin natin yung kanyang dahilan na dahil naniniwala siya sa Diyos, na may Diyos, at dahil dito ay may Diyos nga, kailangan natin ding tanggapin yung pananampalataya ng ibang mga tao sa ibang mga relihiyon. Naalala ko tuloy itong conversation ko with a pastor ng isang Church of God denomination dito sa Pilipinas. Sabi niya, alam daw niya o nalaman niya na yung church na kinabibilangan niya ngayon ay ang True Church of God dahil nung daw nakipag-worship service siya o sumamba siya, naramdaman niya ang Espiritu Santo. Sabi ko, paano mo naramdaman yung Espiritu Santo? Sabi niya, naiyak ako umiyak ako, humagulgol ako, naramdaman ko ang pagmamahal ng Diyos. So in short, nakaramdam siya ng warm feeling. Ang problema dito, hindi lang sa relihiyon niya nangyayari yun. Maraming mga denominasyon kung saan nakararanas ng pag-iyak, ng sinasabing pagmamahal ng Diyos, itong mga miyembro ng iba't ibang denominasyon sa iba't ibang mga relihiyon. Kaya hindi natin pwedeng gamitin itong mga argumento na ito. Ang gusto ko
lang sabihin ay dapat iwasan ng sino man, religyoso ka man o hindi, ang paggamit ng isang argumento na pwedeng gamitin ng kalaban mo. Kasi parang na-set off yun parang nakaka-cancel out. Pag yung argumento mo equally valid kung gagamitin ng ibang relihiyon, huwag mo na lang gamitin kasi mapapahiya ka lang. So doesn't that mean that faith is not a good foundation for determining what's true or not true? Not so. That's not what it means. So faith can be used to both believe a true thing and a not true thing. And you think that this doesn't demonstrate that faith is an unreliable path to truth? Well, the Bible says that faith pleases God. Jesus said to Thomas. I asked a different question. I don't know why you're going to the Bible at all. We're talking about the foundations of epistemology here, about how we determine what is likely to be real. And if your method, your primary method of faith, can lead you both to something that is true and something that's not true, then doesn't that mean that faith is an unreliable path to truth? No. I don't understand. If I can flip a coin to make a decision and it can lead me to the correct decision and an incorrect decision, doesn't that mean that flipping a coin is an unreliable path to the correct decision? Okay, so that was a yes or no question. If you turn your phone, that was a yes or no question. So, ang sinasabi ni Matt dito ay, kung ang isang bagay na ginagamit mo para malaman ang katotohanan ay pwede ring magamit ng ibang tao o pwede ring ginamit ng ibang tao para makahanap ng isang bagay na mali, huwag mong gamitin yun. Ginamit niya yung coin toss analogy. Kung gagamitin natin ang coin toss para malaman kung tama o mali ang isang bagay, pwede tayong magkamali. So, kung pananampalataya ang basehan ng bilyu-bilyong mga taong naniniwala sa kani-kaniya nilang mga relihiyon at kani-kaniya nilang mga Diyos, hindi reliable ang faith na gamitin na basis kung ano ba ang totoo. Kaya nga, hindi ka makakahanap ng isang science textbook o law textbook na nagsasabi na pananampalataya ko to Tama ito kasi pananampalataya ko to. There has to be an independent and verifiable reason para masabi natin na tama ang isang bagay. Okay, what was the question again? If I can flip a coin, and based on its outcome, it can lead me to a correct decision and an incorrect decision, doesn't that mean that flipping a coin is an unreliable method to reach the correct decision? True. Okay. Substitute the word faith for coin and answer the same question. Because you've already acknowledged that faith can lead you to Yahweh and can lead me to Zeus or any of 100 other gods. If faith can lead to any of those conclusions, then how is it a reliable pathway to truth if it can lead me? By the way, let's say there's 1,000 different proposed gods, and only one of them is real, and we can use faith to get to any of them, then you've got a 1 in 1,000 shot, which is way worse than a coin toss, of getting the correct position based on faith, right? But there's tens of thousands of gods.